Good afternoon, Ma'am Danica, and good afternoon, classmate. And this is our report about women in trade union in the labor movement. Ang women and trade unions in the labor movement ay ang pagsasaliksik o pag-aaral tungkol sa papel at kontribusyon ng mga kababaihan sa manggagawa sa kilusang panggawa. So, sa tingin nyo, ano yung mga pagsasaliksik o pag-aaral tungkol sa kababaihan o kontribusyon? Ano ang mga kanilang mga isinusulong? Sila ay may layunin na mapalagahan at bigyang pansin ang mga karanasan at isyung kinakaharap ng mga kababaihan upang mapabuti ang mga kondisyon ng mga manggagawa sa pamamagitan ng pagkilos para sa patas ng pagtrato sa ating komunidad. So, this is the objectives. The objectives is to analyze the current statistic related to women in the labor force, including their participation rates, employment sectors, and wage gaps compared to men. And number 2 is to investigate the challenges and barriers that women face in their workplace, such as gender discrimination, unequal pay, and limited career advancement opportunities and work-life balance issue. And number 3, advocate for equal representation in trade union leadership. The struggle for gender equality and women empowerment in the Philippines spanned decades of sacrifices and success to break through the barriers of voicelessness and discrimination. Ang kilusang paggawa ay nagreresulta sa mga tagumpay tulad ng pagkakaroon ng batas na nagbibigay proteksyon at mga benepisyo sa mga manggagawa, tulad ng minimum na sahod, regulasyon sa oras ng trabaho, kaligtasang pampinansyal, at ito ay nagbukas ng daan para sa mas malawak na kahalagahan at pagkakilala sa karapatan ng mga manggagawa. Statistics on women on labor force. As a reported with PSA, on data on labor force participation rate, in 2020 report, only 34.5% women participated. Because the study also reported that stereotype gender role and patriarchal mindset are still prevalent. No? Kung mag-ingon tag stereotype gender role sa ato mga kababainhan nga ang tawag lang jud sa ilahan no, ang ginapakita lang jud sa ilahan no nga ang kababainhan kay naara jud sa panimalay, magbantay og bata na magpakaon sa bata, at the same time nagalimpyo sa balay, no, nga og pagkahuman ang kaning patriarchal mindset is ang mindset ani kay ang lalaki lang jud ang manarbaho, dili ang babae. Og at the same time, ang lalaki rapod ang naga-provide sa needs sa family, dili ang babae. No, that's why nga mao jud nang ginatawag nga gamay ang participation sa atong kababayenhan regarding sa labor, no? Pero regarding sa Global Gender Gap Index, na siya'y testament dito nga nag-gain challenging siya regarding sa ato ang law, no? Kaning nga mga law is ang RA 9262 or ginatawag na tog Anti-Vowsy Law o Anti-Violence Against Women and Their Children. Og napay isa ang Republic Act 9710 o ginatawag na tog Magna Carta for Women. So, nag-help niyo siya nung to pave way the Philippines to be the 19th best performing country in terms of gender parity out of 146 countries. No, so makita nato diha no kaning Global Gender Gap Index is mao ni siya ang pag data nga makita nga ang babae ug ang lalaki is
nagkahinay-hinay, nagpantay. Wala man dato siya ginaingon nga pantay na jud, pero nagkahinay-hinay na ang Pilipinas nga nagadawat na og women regarding on other labor, no? Nga ang kababainhan pwede inani sa construction worker, kay makita nato kung manarbaho sa construction worker puro lang lalaki, pero karon makita na nato nga nanadyoy mga kababainhan nga manarbaho sa construction regarding for the unsa pa ba ni digital world. Kasagaran na to makita sa digital world kay ang mga kalalakinan lang, ang mga IT, ang mga lalaki, pero karon nanapoy mga kababainhan. O regarding pud ana nga naaputay CSWDO nga naga-empower pud sa to ang mga kababainhan, no? Makita na to karon nga productive ato ang mga kababainhan regarding sa livelihood, sa ato ang mga market, no, na makita nato ato ang mga kababainhan nga productive na pod sila. Pero regarding on the PDP or Philippine Development Plan for the invest earning ability, na sila aim to increase the participation of women in the labor form from 51.7% in 2022 to 52 to 54% in 2028. So no, mao na siya no mao siya ang ginalakang sa ato ang gobyerno nga patas-on jud ato ang kababainhan regarding sa labor force, no? Nga tagaan pa jud sila og opportunity nga economic pagkahuman i-address jud gihapon ang gender bias o gender type associated the women, no? Sa akong ingon ganina no nga ginapakusgan gihapon nga wala na gender stereotype regarding sa labor, no? O gender bias nga moingon sila nga ay dili ka pwede dere, ay dili pud ka dere kay nga no babae man ka, dili wala kay kusog, inaana ang gender stereotype regarding sa pagpanarbaho, di ba? Pero naapod ato ang gobyerno nagahimo pud siya og mainstreaming of gender to monitor and evaluate the program and project, no? So makita nato diha no nga unsa regarding on that data nga unsaon pag-improve or kanang unsa pagdagan o nga mga program, nga mga project nga pwede nga para sa tanan nga walay gender stereotype, gender bias ug ang mga kababainhan pud nato nga musaka pud ilahang rate regarding for the labor. Thank you. So now let's proceed to gender discrimination. So gender discrimination, right? So we all know that though. So gender discrimination is when someone is treated unfairly because of their gender. It can happen in different ways, like when girls are told that they cannot do things because they're girls, or when boys are expected to act a certain ways because they're boys. Like for example, did you know that on average, women still earn less money than men for doing the same job, and that women are often underrepresented in leadership position. So these are just some of the ways in gender discrimination in our society. But it's not just about pay jobs and gender discrimination. It can also affect things like education, healthcare, or even the personal safety. Now let's proceed to the 3 examples of gender discrimination that are still continue in trade union and labor movement despite promoting gender equality. So first is unequal pay. So this is one of the most common forms of gender discrimination. So women often receive lower wages compared to men for performing the same jobs. So when similar difficulties and experience, these wages persist across various industry and occupation. So 2 is limited access to advancement and opportunities. Women may face barriers when it comes to career advancement or opportunity, such as promotions, leadership roles, and access to higher paying position. This can be due to the factors like biased hiring, practices of lack of mentorship,
and networking opportunities or stereotypings about women's capabilities. Then lastly is about the work-life balance issue. Women, especially those with caregiving responsibility, often struggle about balancing work and personal life due to limited support from employers. So this can result in discriminatory practices such as denying flexible work arrangement, penalizing employees for taking maternity leave or caregiving leave, and creating hostile work environment for pregnant employees. The social work context in terms of women at work, number one is gender equality. This means that advocating fair wages or equal pay for the both men and women, and also fighting discrimination and promoting gender equality in the workplace. Number two is economic empowerment. This means that helping women to have an opportunities to have a job so that the women must become financial independent. And lastly, work-life balance. This means that there are supporting policies to provide flexible hours and give paternity leave to when it comes women has a responsibility in their family.